Ambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Lunes na naman! O binigyan ka na naman ng isang araw para manira ng kapwa. Correct! Naalala ko lang yung game na nilaro namin nung nakaraang weekend. Oh. So, magkakasama kami magkakaibigan. Oh. Ang game is kung sino ang unang ano ba yun? Kailan to nangyari? Basta kahapon lang. Ba't limot Yun yung ko na? masaklap dun eh. Bakit limot ko na? Nakakaloka. May intindihan ko siguro mga 20 years ago o kaya nung high school kayo. Hindi, ang game namin, partner, kung sino ang hindi manghahamak ng kapwa habang nag-uusap. Yan. Okay. Habang nagkakwentuhan. Sinong hindi nakatiis? Na hindi manghamak. Basta ang idea is dapat walang pag-uusapan ng ibang tao, walang imamarites, walang paninira, walang hahamakin na kahit sino. Kung sino ang makagawa nun, hindi niya kailangan mag-ambag dun sa kainan. Okay. O ano yung tanong mo? Sinong nakatiis na hindi manira ng kapwa? Wala, lahat kami hati-hati sa bayad. Hindi kinaya no? Hindi kinaya. Unang 15 minutes pa lang, partner. Charot. Paninira na agad ng kapwa ang usapan. Ba naman yan? Pero alam mo, partner, sa totoo lang, nakakalungkot isipin, no, yung mga paninira ng mga kapwa. Yung pagkalimbawa, nagbasa ka ng comments sa comment section, na grabe naman to. Parang ang ganda mo, te. Kung makahama ka, makabash. Merong isang video kasi ng isang artista na lumabas recently. Tapos, may mga around 300 comments doon. So, dun sa na yon, yung artista na yon na babae, maganda naman siya talaga, sa totoo lang. Kaya lang siguro yung angle... Celebrity ganon. talaga siya. Oo. Kaya lang siguro yung angle ng camera or something, hindi ko alam. Pero, una, mukhang yung kanyang braso, alam mo yung hindi na payat pero hindi nag-exercise. So ibig sabihin medyo tag doon yung mabraso. Hindi mabraso, gumagalaw-galaw, law-law, ganon. Pag hindi ka hindi toned hindi toned. So okay lang. Maluwag na triceps. Oo, correct. Triceps na ginamit ng marami kaya lumuwag, ganon. So malaylay. Pero payat ha. Tapos dun sa kanyang bandang likod, medyo dun sa may bra area, medyo may kaunting nakalaylay na taba. 'Di ba? May mga gano'n naman talaga. Ay, sabi ko sa yung comment section, partner, losyang na. Ano ba yan? Yan ba yung mga artista ngayon? Ganun. Parang, grabe naman itong mga taong to. Perfect sila no? Sobrang perfecto. Talaga. Kaya pala iniwan. May mga ganun kaneme. Yung parang ang daming alam sa buhay ng tao. Samantalang picture lang naman yung nakita. Sa true. Alam mo yung memorize mo talaga. Tsaka samantalang feeling ko it's really just a bad angle. Or kahit hindi bad angle. Kahit medyo kita naman talaga na lumalaylay yung yung mga braso. O tapos, kailangan sabihin losyang, kailangan sabihin tuyot, kailangan sabihin kaya iniwan, di ba? Alam mo, nakakatawa lang, no? Nakakatawa na nakakainis. Nakakatawa kasi bakit ganun lagi yung tingin natin sa sa tao. Nakakatawa ka kasi ganun yung doon mo nauubos yung oras mo Diba sa mga hindi magagandang nakikita mo sa ibang tao. True. Nakakaasar din kasi ginagawa mong habit ito. Malamang hindi mo ito ginawa sa isang tao lang. Tama. Every time na makakakita ka ng celebrity or kung sino man na hindi ka nais-nais sa iyong paningin, hindi mo may iwasan na mag-comment. Alam mo, sa totoo lang, yung Or mga... hindi mag-comment. Correct. Yung mga nagko-comment na gano'n, ano ba yan? Losyang tuyot, ganyan. Isipin mo, ginano na nila yung artista. Paano pa kaya nila hinahamak yung kapitbahay lang nila? Na medyo wala talagang itsura. Ano ba? Na parang nakakatakot
siya maging kaibigan. Parang ayoko siya maging friend. Ayaw nga rin siya maging kapitbahay. Correct, eh. ayoko siya maging kapitbahay. Di ba? Kasi kung ganun ka nga magsabi sa isang taong maganda naman talaga tsaka artista, celebrity siya. Diba? Paano na lang yung mga kapitbahay mong... diba? Dapat yan ganyan yung yung nilalakihan nila yung picture nila. Nasa sala nila. Oo, para makita nila, ma-realize sila kung sino talaga yung totoong pangit. Ganon. Grabe. Baka kasi hindi, Enlarge mo. baka tapos sintra board nila. Ganon. Ganyan. Nakalagay sa wall palagi. Paano lang, Ipa-frame. reminder lang. Na parang, ay ako pala yung Ako pala yung medyo walang itsura. Grabe no, parang grabe naman. At lalo pa kung bordering na ito to bullying. Meron akong isang kaibigan na nabasa ko yung post niya kanina. So itong kaibigan ko ito ay medyo nasa heavy side. So nag-post lang siya doon na bakit kaya yung ibang mga tao sobrang insensitive pagdating sa mga chubby. Alam mo yun yung sasabihin na ano ba yan? Walang disiplina. 'Di ba may mga ganun na kasalanan niya naman yan kaya siya naging ganyan eh. Pero alam niyo po yung pagiging nasa heavy side or mataba talaga. Hindi lang ito sa kawalan ng self-discipline eh. Madaming mga iba't ibang mga factors kung bakit sila ganyan, 'di ba? Una, mahal ang healthy living. Sa totoo lang din, yung mga sinasabing, basta yung mga healthy kineme, basta lahat ng mga, kaya hindi ako bumili sa mga healthy eh, kasi mahal sila. Yung mga doon tayo hindi sa, kasi sa marurumi. doon tayo sa madudumi lang kasi mura lang sila. 'Di ba? Yung mga ano yung tawag ng mga organic. Maharlik ka kaya yun. Siyempre hindi pinadapuan sa langaw yung True, mga yun. oo. Walang germs. Yan, 'di ba? So, yung mga sinasabing healthy, mga ganyang kineme, may kaakibat na presyo 'yan. So, kung wala kang extra budget para magganon ka healthy or something na dapat yung pesticide free ganyan or something, yung mga ganon, yung mga basta mga kakaiba. Kasi ako gusto ko talaga yung mga pesticide. Gusto ko talaga yung preservatives. Yun yung minsan nagpapasarap ng pagkain minsan. Halimbawa, Ganon. partner, kung may makakita ko ng yung mga ready to, yung ima-microwave mo na lang, tas ulam na siya. Di syempre sasabihin na iba, ano ba yan, ulam na kaagad yan, ang daming preservatives yan. Ako sa akin talaga, go! Go, ang mahal kaya ng mga iba. Yun yung masarap sa panlasa mo eh. Ay, yun yung masarap sa akin Bahala na, healthy o hindi healthy. At saka hindi lang yung partner, ang dami kong kailang healthy, namatay sila hindi dahil sa hindi dahil Sa hindi healthy yung kinakain. Correct. Sa ibang dahilan sila namatay. Alam mo yun. So anyways, yun yung isa. Hindi lahat afford yung ganong klaseng healthy lifestyle na walang mga, whatever it is, na mga bawal sa katawan. 'Di ba? Hindi lahat. Tapos meron ding factor yung genes. Kung saan yung lahi. 'Di ba? May ganon din eh. May factor din naman talaga na may mga taong kahit na, kunyari, hindi sila malakas kumain, pero yung pamilya nila, malalaki yung mga buto. May malalaking big bone. bulas. Malalaking bulas. Parang ganon. Hindi, ano gagawin niya? Diba kasalanan niya ba na ang mga ninuno niya malalaking bulas lahat? Diba? Yung bang mga ganon. Maaaring may health conditions. Correct, Yung talagang diba? kahit pilitin niya magpapayat. Hindi talaga carry kasi may something sa katawan niya na nagiging dahilan kung bakit hindi siya makapagpapayat. May mga health conditions na gano'n. Tapos sasabihin lang na, ano ba yan? Wala kasing disiplina. Alam mo yung mga gano'n, ang daming mga insensitive comments. Parang katulad ng mga taong hindi pa nabubuntis. 'Di ba? Meron akong kaibigan, yung kanyang asawa ay basketballista. So, ang maririnig mo hindi sila makabuo. Ang maririnig mo talaga mga comment partner, ano ba 'yan? Yung asawa magaling mag-shoot ng basketball, hindi maka-shoot. Alam mo yung mga ganun, akala mo joke, pero para sa taong may pinagdadaanan kung ba't hindi sila makabuo, hindi yan joke. Diba? Nakakapanakit ka ng damdamin. Totoo yun, no? Diba? So, yung sinasabi natin ng mga kaibigan, diba? Binigyan tayo ng isa na namang araw, panibagong linggo, diba? Panibagong Lunes. Saan mo gagamitin Correct. ito? Sa pagrereklamo ba? Paninira ng kapwa? Pambabash ba? O paggawa ng mabuti sa ibang tao? Correct. Diba? Kasi may option naman tayo eh. Anong pipiliin mo? Masama o maganda?
minsan hindi tayo aware sa ginagawa natin. Yung simpleng halimbawa, pag-comment, simple lang sa atin yun. Pero yung posibleng impact nun, yung potential impact nun sa ibang tao, doon sa mismo binabatuhan mo ng comment na yun, mapa-celebrity man yan, ordinaryong tao, hindi mo alam yung intensity ng impact na yun. Correct. Maaaring masira yung araw niya, maaaring masira yung mood niya, worst, maaaring masira ang buhay niya. Correct. Dahil sa comment na yun na akala mo simple lang. Tama. Diba? Totoo yun. Kaya maging lalo pa ngayon na maraming extra sensitive yung mga tao. Siguro, partner, I can attribute it to glutathione. Bakit naman? Numinipis-nipis na mga balat natin. Okay. Kagugluta, feeling ko. Diba? So, dahil manipis na mga balat natin, parang Nagiging manipis. extra sensitive. Oo, extra sensitive na tayo sa mga, Okay. sa mga comments ng iba. Madami na pong extra sensitive nowadays. Akala ko marami na mahilig sa ating kumakain ng sibuyas. Mga balat sibuyas na kasi talaga tayo. Hindi lang dahil nagagaya tayo ng sibuyas. Marami sa ating balat sibuyas. At dahil maraming balat sibuyas, bakit tayo nagiging balat sibuyas? Siyempre, charot lang yung agluta tayo, diba? Pero ang sinasabi na, bakit? Kasi ang daming ding problema ngayon eh. Kahit ba sabihin mong madali lang yung problema na yan, para sa iba o sa taong pinagdadaanan, hindi madali yan. Diba? Totoo. So, madami tayong dinadaanan na kung ano-ano. Minsan nga, umiiyak tayo sa mga dahilan na hindi na natin ma-pinpoint kung alin. Diba? Saan ba ako talaga umiiyak? Sa problema ko sa pera? O sa problema ko sa init ng panahon? O sa problema ko sa trabaho? Hindi mo na mawari. So, Sa sobrang dami, sa no? sobrang Nagpatong-patong na dami, naisipin na problema sa hanggang sa true. maiyak ka na lang. Correct. So, nagbabalat sibuyas tayo, ganyan. So, kung meron pa mga insensitive na nagko-comment na hindi naman makakatulong, di ba? Tama nga yung sinabi ni partner, ano yung magiging effect nito? Pero on the other hand, maganda din nating isipin na kung mabubuti yung mga masasabi natin, ano din yung magiging effect nito dun sa taong may pinagdadaanan. Correct, For ha? all you know, yung magandang sinabi mo para sa kanya, yun lang yung magiging dahilan kung bakit hindi na siya magi-give up. There was this one person na may moment ako early this year na parang feeling ko katapusan na ng mga bagay-bagay. May ganon, hindi ng buhay kundi ng mga may hangganan na. Parang ganon. Parang hanggang dito na lang. Tapos iniiyak ko talaga yun kasi parang hanggang dito na lang pala talaga siguro. Parang ganon. Pero may isang tao, simple lang yung sinabi niya. Sinabi niya lang, pautang nga. ayun yung tao. Lalo nakasira. Actually, may nagsabi naman, yung taong yun ngayon, partner, hanggang ngayon hindi pa nakakalakad. Ano na naman ginawa mo? Usapan natin, wag mapanakit ng kapwa eh. Well, ang sa akin naman, partner, hindi ko naman pinatay, nilumpok ko lang. Charot! Binalihan mo na ng binti, Oo, ganon. at least hindi walang pagpatay na naganap. Charot! Hindi, charot lang. So, yung taong, yung dinadaanan ko nung early part of this year, na parang feeling ko parang wala na, siguro hanggang dito na lang talaga. Kailangan ko tanggapin na itong parte ng buhay ko hanggang dito na lang. Parang may ganon, basta ganyan. Ayoko na ikwento po. Tinatamad ako. So kung di nyo maintindihan, bala na kayo dyan. Kasi siya, secret kasi yun. Basta kanya-kanya po ito. Oo, kanya-kanya interpretasyon na lang. Hindi, Yung nakakainis kang kausap, no? Hindi. Hindi mo nagkikwento tapos binitin ka bigla. Hindi, ibig sabihin, hindi ko maipaliwanag, pero it was really heavy for me. Matindi talaga. Tapos ang sinabi lang nung isang taong yun, sabi niya, ha? Ganito pa yung pagkakasabi niya, ha? You do not let this one thing, sabi niya, destroy, sabi niya, yung napakaraming taon na pinatunayan mo na ganyan ka. Yun lang yung sinabi niya. Ha? Yung parang takang-taka, ito lang, para sa akin, yung sinasabi niyang lang, hindi lang sa akin yun eh. Mabigat yun. So, kaya feeling ko, katapusan na ng isang parte ng buhay ko. Mabigat yung dinadaanan ko. Pero para sa kanya, ito lang. Tapos, yung pinaghirapan mo ng maraming mga sisirain mo, parang ganun lang. So, nung sinabi niya yun, umiyak ako ulit kasi sabi ko, ha? Oo nga no.
Diba? So yun yung sinasabi natin. Yung words can make or break somebody. So Correct. pwedeng yung words mo can break somebody or yung words mo can actually make that person. Diba? Pwedeng maging mas mabuti yung perspektibo niya. Maging mas maganda yung takbo ng buhay niya. Correct. Diba? Matanggal yung pagkahagard niya. Totoo yun. So you Dahil have a choice. Sa salitang iiwanan mo ngayong Correct. araw na ito. So kung may option tayo, kung may choice tayo, sa halip na magbitaw ng hindi magagandang salita, piliin yung magagandang Correct. sasabihin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought to you by Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!